Hello guys and hello everyone. Welcome to my channel, Julie's Journey. So now guys, I'm going to make a mustard or mustasa soup with salted egg. So ngayon guys, yung nakikita nyo guys, nilagay ko na po yung unang-una yung pakulo ako ng tubig. Depende kung gaano kadami yung lulutuin yung mustard soup. And then, naglagay ako ng ginger. Very simple lang recipe nito guys. Ginger and then shredded pork meat. And then yan, naglagay din ako ng chicken broth para pangdagdag lasa. Kasi ano lang ito, simpleng ano lang siya, simpleng ingredients lang. So kailangan maglagay ka talaga ng chicken broth. So now guys, napakuluan ko na itong pork ng 10 minutes. So ilagay natin yung mustard. So, ayan, hiniwa ko na yan, guys. Yun nga pala, guys, yung vegetables, guys, kailangan nyo nang ibabad ng 2 hours before nyo malulutuin. Kasi, para matanggal yung mga, ano man yung chemicals na spray nila, o tsaka yung mga dumi na nakadikit dyan. So, kailangan talaga nyo ibabad ng 2 hours, and then after that, hugasan yung mabuti. So, ayan guys, medyo luto na ito, yung mustard. So, ilagay na natin yung, maglagay ko ng 2 salted egg. So, ito yung salted egg. So, ilagay natin yan. Ayan. So, actually guys, kasi diba yung chicken broth, malasa na siya. And yung salted egg ay medyo, syempre, salt, maalat yan. So, hindi nyo na kailangang maglagay ng salt or depende sa panglasa nyo. Kung mahilig kayo sa talagang medyo maalat-alat ng konti or kung strong yung taste nyo, so maglagay kayo ng salt. Very simple lang itong soup na ito guys. And then ito guys, pakuluan lang natin hanggang lumambot yung mustard at saka yung mas maluto pa yung pork and yung egg, syempre. So, siguro mga isi-simmer natin to ng 10 minutes and then it's done.